Parang malapit ako. Hindi atay. Marmel in the house. Good evening. Thanks for coming. Ayaw pa mag-ano ng... Ano nangyari dito sa ano ko? Cellphone kong isa. Good evening, guys. Wait lang. Pari ko. Mayo talaga ning harang ni. Mayo siyang harang. Hindi ko pa naaayos ang phone ko. Hayaan mo na yan, walang harang. Pasok agad. Miss E, good evening. Good evening. Thanks for coming. Mayo talaga ning harang. Miss E, good evening. Good evening. Ayan. Naka-open pala yung aking ano ba. Wala, hindi pa natin naaayos eh. Ne, masakat ka na? Aray ko. Hindi ko nababasa agad yung mga ano ba kasi ang cellphone ko patay-patay pa. Yatay. Salamat po sa naka-BG. Good evening. Yaw na ko ni. Hain ka na. Aray ko. Di atay.
Wala, kailan ko pa 'to mapapaayos 'tong cellphone ko, baka ano pa next month ko pa siya mapapagawa kaya wala munang harang. Nang makita ka, di ko alam bakit minahal na kita. Labis akong mali pala. Ay, Gatoy. Start na naman ako ng kalokohan ba, guys? Ne, ano, masakat ka na? Ayaw ka na? Mag-ano ka, mag-comment kapag masakat ka na, ne? Ano ang mayroon ka? Inihap mo ang puso ko, dati walang sigla. Ang bilis ng oras, oh. Salamat sa nakabigi out. Sige na, iritok. Sige na, iritok. Sige na, itok ang aren. Ako nag-iitok o ika. Isa yan nag-iitok ne. Ako o ikaw. Ako. Sagutin mo ako. Ako ba o ikaw? $2 million in the house. Thanks for coming. Ay, kiyatay. Ano yun? Salamat po. Sisi Rogin. Mega loud shout out, Hot Chorba. From Sisi Rogin. Miss E, mega love shout out from Rogin. Yaon ako, saro, maluya signal. Buwanaan. I-try mo na para mag-ano ka, mag-akyat ka. Sisi Rogin, big muna sisi. Natapusin ko lang dito. Okay lang sisi Koy. Tapos akyat ka sisi ah. Si Rogin. Pag nasa room ka na po. Sabihin mo sana ni pagka okay na kasi ilalagay ko ba yung hagdan. Sana makuha ko ba. 3 million in the house. Salamat. Salamat po sa pagpunta. Nakaupo na si Mikmik sa kabila. Kanta siya doon. Saan kabila? Saan kabila? Mag-ano nga tayo, mag-akyat ka na. I-try ko yung guest. Tapos, invite. Tapos, ito. Then, ayan ni magsakat ka niya. Nag-ano na ako ni. Nalagay ba yung hagdan? Kaya mo na ambo. Anaan. May hagdan na dyan eh. Hiling nga daw. Garoon ko dito maglaag. I-try mo magsakat. Buanaan. Hiling nga daw kung tama. Igwa, mayo.
Wala. Saan ito pinindot ni Iper? Invite. Send this link. Day pa talaga ko ta. Oh, practice ko daw niyo. Day talaga ko ta ni. Wala man, wait lang. Copy. Tapos, send. Alam ko duman man to tig ko yan. Tiglalaag. Hada tamayo. Di man ako mapahiling. 4 million in the house. Thanks for coming. Wala pa din? Wala pa din eh. Sab mag-message ka daw ni kay Perne, mag-comment ka duman na mag-indi mo ang dali. Sangar makapagbaba ng hagdan. Di ko nakakapagbaba ng hagdan. Bakit? Hala. Ano tada eh? Bako pala ning magayon. Ni Chorba, hindi pa ko pala ning magayon. Nawawara tawo ko dahil pa ko nakakaano. Nakakapagpasakat. Mayo talaga. Hata eh, ano ko daw sa sarok kong cellphone. Mga comment ko. Well, wait lang. O, anaan. Sa puro mga hila ko pati ang cellphone ko. 2 million in the house. Thanks for coming. Para po na pati magkuryeng kasi akong cellphone. O, anaan. Wait lang ni 3 million in the house. Salamat po. Salamat.
Nature ba? Wait lang. Inano ko na si Jennifer, minessage ko na. Hindi pa nag-aano ba, hindi pa nagre-reply sa ano ko, sa comment ko. Ano na pasiring na higde. Di ko talaga maano kung hain ang kuyang kainit, kauyit. Masakit talaga kang taga-bukid kaya. Matatapos na laman ang oras ko, dahil pa ako nakakuyan. $3 million in the house. Salamat. Ay ko, salamat po sa nakabigi. Nagalag ko lang sandali si Iper. May tigalat sa nang tigkakanta ni. 4 million in the house. Thanks for coming. Salamat po. Buanak. Ay, kitot. Ay. Di ba, Hudoy? Today ka nalalawi pag Ay, nalalawi nga ni. Kukuliday ko. Gusto ka tayo mag-ayos. Isip naman. Ha? Mahulog yung speakers ko kayo. Aling! Di ba, Hudoy? Oh, guess. Yes. Invite. Invite. Copy. Oh. Ikes. Taas. Oh. Oh. Yeah. Tapos, may malaog dyan, oh. May magpasakat ka. Magsagat ka daw, ni. Mayo na kayo silang nahiling. May magaho. Hindi po ito talagang cellphone mo na ano yun. Ano ginibo mo? Walat ngayon talaga. May magaho. Basta yung man sana yan ho, I-guess. Invite. Ayun. Oh, copy. Copy. Oh. Oh, okay na kasi may, okay na. Ano? Nagbabalik. Copy. Kiss. Sakat daw? Mayo. Ano mo ang cellphone mo? I-restart? Mayo, ano nalapak talaga? Mayo. Katarong kaan. Hindi ko aram. Oh. Wala naman. Mayo. Wala, Mayo. Paano may babaan ko yung kaan? Di ba ikakatulay mo na ibaba? Si isa nagbaba ka to. Buang. Arap ka yun ang proseso. Ako, inano ko. Inarap ko yan. Tapos, inano ko sa roon sa set ko. Baka yung cellphone ko. Ika-paste ko man lang. Ako nagbaba. Tapos, tig ko ako digday. Itao ko duman sa inbox. Arap man lang ka ng process. I-restart. Restart. Ano ko na naman nakapuuna?
Makaba nga ng oras. O, di dahil mo na. Iyon na yan. Hindi ka na muna mag-ano. Hindi ka na magpasakap. Mayo man. No choice ka man kanan. Kanan. If you need more. Mayo. Mayo. Alam ko ito lang sakap si Mitchell. Sarado nga daw. Ay, kitot. Reko. Grabe talaga na problema kang cellphone ko. Di ko makasaka. Di ka mo makasakat. Mag-open ng cam na nga ako. Giatay. Mayo talaga. Mayo talaga ni. Di kayo makasakat. Di ko aram. Mahabok ang ano ko. Ayaw ng aking... Try ko ha. Invite. Kasi mag-upo ka na paulit-ulit. Mayo talaga nagbababa na ano hagdan. Hello, Abo. Ano ba nangyari sa cellphone ko talaga? Iatay talaga tong cellphone na to ba? $3 million in the house. Salamat. Ne, punta ka invite guest. Ne, nagdumana nga ni ko ni sa invite guest. Ay, siyang mababa. Hindi ko alam. Pinuntahan ko na nga ako ni Jennifer eh. Ayaw na talaga. Hello, Abo. Click mo yung click. Tas copy. Yun lang nga, ginagawa ko. Ano siya, pag pinindot ko siya, nagbabalik siya, oh. Nawawala. Nawawala siya. Bakit ganun? Hayop na ini. Rapak mo. Ano yun? Ano yun ni? Ano na? ano nasabi ko? Buwanan. Bakit? 5 million in the house. Thanks for coming. Giyatay. Wala. Nag-ano pa naman ako, nag-stream yard pa naman ako. Sabi ko magpapaakyat ako. Hindi man makaakyat. Bakit ganun? Ano ba nangyari? Ano na talaga to? Patapon na tong cellphone ko. Promise. Maubos yung oras ko nito. Makakaano ba? Si Rogin, ano nangyari dito sa phone ko? Hindi ako makapagpaakyat. Ayaw siya makisama. Sabi ko pa naman kakanta kayo eh. 4 million in the house. Salamat po sa mga naka-video dyan. Ayaw niya talaga ba? Ayaw niya magbaba ng bahay. Magsulo daw ako magninaw dito. Hayaan niya na guys. Ayaw.
Nasa room ka na, Sisi Rogin? Sayang talaga. Nawala din si Abo, nag-hi lang siya. Hi. Hi, hi, hi. Sabi ko, akyat kayo kaya ako nag-StreamYard. Pero ano siya, ayaw siyang makapag-invite. Hindi ko lang alam. Bakit ganon? Ang nangyari sa phone ko. Try. Rogin, from Abo. Ay, Abo, hindi ako makapagbaba ng ng hagdan, nakakainis. Walang ano yung StreamYard ko. Yung nga ni, ako nga ni, nag-idinas iper. Tama yung sabi ni Sisi Lucy kagabi. Ang saya-saya ko kagabi, tapos ngayon malungkot na naman ako, giyatay. Ayaw niya kasi mag-ano, hindi ko alam. Copy. Oh, ayaw. Ayaw magbaba, giyatay. Bili na nga ako ng cellphone bukas. Bumabalik siya. Pag klinik ko yung copy niya, bumabalik, nawawala siya kaagad. Kaya hindi ako makapag-akyat. Bakit? Di atay na cellphone to. Sa panaginip lang yan si Sir Jen, di atay. Hindi pa tayo makabili ng cellphone. Hindi nga ako makapag-load. Sabi ko para marami tayong ngangaw-ngaw sa taas. Ayaw man ito makisama ng cellphone ko. Ano ba nangyari? Bakit Hindi ako makapagbaba ng link. Wait lang, Nick. Kaulayan ko lang si Vogs. Sana all bibili ng cellphone. Ano lang yung si Rogin. Joke lang yun. Wala pa tayong pambiling cellphone. Yeah, try 2 months na lang, oh. Need ko ng money. Wala pang money. Yeah, tayo na yan. Bakit ayaw makisama ng cellphone ko ba? Pang-asar, ano? Nagkandawala na yung aking yung aking mga bisita. Mga bisita kong kay dami kagabi nagkandawala. Di na sila bumalik. Nainis na sa akin. Utang mo muna. Kay amo mo, bibili ka. Babalik ka naman, giyatay. Hindi. Hayaan ko na muna yung cellphone, sis. Need ko yung pera na may panggastos ba sa pag-uwi, di ba? Hindi ko alam yung gagawin ko sa cellphone ko. Kailangan ko sigurong i-reset. Hi, Abo! Nag-StreamYard pa naman ako. Sabi ko magsiakyat kayo. Ayaw man tuloy mag-ano ng StreamYard ko ba? Ayaw makisama. Di atay na yan. Kung may mag-ampon lang sa akin si Roger, hindi na ako babalik kay amo.
Sabi ko masarap marami tayong ngangaw-ngaw eh. Ako lang din pala ngangaw-ngaw mag-isa. Yatay na yan. Ngawit ba? Nangawit ang binti ni Inday. Si Rambo, paampon ka na. Andiyan ba to? Wala man dito. Parang namali ka man ng ano, saan ka ba nag-aano, abo? Saan LS ka ba nagpupunta? Isik, mega love shout out, wala man dito. Saan ka ba tumambling? Namali ka ng comment ba? Ay, yatay. Mali ka ng comment, abo. Si Roger. Nauhuli, saan kaya nag-ano to? Saan kaya tumambling? Yatay. O, diba? Ay. Isik, mega love shot. Si Roger, naka-insekto daw. Akala ko ikaw si Vincent. Abo, napapaghalata ka saan ka magaling na ano. Uy, hindi ko mababa yung hagdan. Ate, kayo hindi kayo makaakyat. Baliw ba si Roger? Baka hindi nakainom ng gamot. Ate na yan. 5 million in the house. Salamat po. Salamat po sa pagpunta. Tignan mo, tumawa ka na kasi malungkot. kasi nga, abo, lagi may problema yung cellphone ko, di ba? Hindi ako nakakapaglagay ng harang. Ngayon, nag-try ako mag-StreamYard. Tapos, hindi rin ako makapagpaakyat ng guest. So, ako lang talaga ang ng cellphone ko, di ba? Yatay na cellphone ko to. Hindi ko na siya alam kung ano gagawin ko sa cellphone ko. Tingnan mo. Si Hatcher ba, nag-ready pa naman yun, nag-makeup yun. Kasi nga harap kami sa o nasayang yung makeup ni Hatcher ba. Hindi siya naka-active. Ay, gatay. Ay, Diyos ko Lord. Ayaw ko kasi malungkot si Host Roger. Ay, naku. Si Roger, nagpalusot pa ba si Abo? Ay, gatay. Pero wag ka blooming cow. Saan banda? Si Roger saan banda gatay? Sana all blooming. Nasaan na kaya nasaan kaya supuki ko? Ayaw pa nila magsipaglabas. Dapat lumabas na sila habang maaga-aga pa ba? Pwede nga. Ayaw pa umami si Roger, Okay lang naman tumambling. Wala namang problema. Yun nga lang, minsan talagang mamamali tayo sa comment. Nasaan ba exist ba yun? Puntahan nga natin, giatay. 4 million in the house. Salamat po. Ay, abo. Ang aking mga ba? Diyos ko Lord. Ang masaklap nun si Rogin, kung yung napuntahan niya may pa-games. Sa present. Tapos, ang comment niya, post, present, thank you.
di ba? Si Rogin. Ay, kaya ate ka mo. Love kita, Ping. Dito lang ako. Biyatay na yan si Rogin. Ay, palusot pa abo. Huli na eh. So, tapos nag-present si Abo, ano, yung bang nakataas pa yung dalawang paa, ano, napasiram pa kanta nila. Nagpunta na naman sa Ipon dito, nakita na naka-LS din to. Ariyos kami masisipa, giyatay. Mahi ka na naman dyan. Asa na si Hatcherba? Si Hatcherba nalungkot na. Hindi nakaakyat na eh. Mag-comment ka dyan, oy. 5 million in the house. Ay, napansin nyo ba yung ano? Yung title ko, hindi, pinalitan ko na, hindi na digital. Kasi sabi ni Kuya Ted, palitan daw. Kasi hindi naman mga nagdidikitan. Tapos ka na, ang LS mo, Bicolana. Pingbuaka ni Sir Mogsti, pigahanap ka ni Mikmek. Di puta ka. Sabi mo kay Mikmek. Pumunta yun sa live ko, kay Atay. Naka-live na ako. Gamit mo talaga yung ano mo. Tapos ka na ba mag-LS? Baka pares tayo masipa ni Lolo. Naka-LS ka, naka-LS ako. Ay, gate. Oh, tawa. Abo! Present! Ay, gate. 5 million in the house. Kakainom lang ng abo. Napangiti mo na naman ako ngayon, di ba? Pero saan ka magaling saan ka magaling na LS? Kiyatay. Tapos, si Sir Jen, ano ba? Pwerte pa kanta, alangang sirpaong ko. Ang sabi ko sa'yo na, kumakanta sila, LS ka pa tapos pumupunta ka sa live ko. Di ba bawal yun si Rogin? Parehas kami naka-LS. Kaya nga, sinabi ko nga, huwag siya mag-ano kasi masisipa kami ni Lolo. Bawal yun. O binura niya yung message niya. Nawala na yung message niya, binura niya siguro o sinipa na siya ni Lolo. Ano ba nangyari? Sabihin mo si Rogin, ano mo siya doon sa comment niya. Sabihin mo doon sa ano sa comment doon ba sa ano niya, sa live niya. Sinabi, nakalimutan na siguro. Sinabi ko na sa kanya dati yun eh, bawal siya mag-ano ba, magpunta. Kasi naka-LS pa siya. Tignan ko nga doon sa ano niya, sa live niya, giatay man tong kapatid ko. Oy. Baka gusto rin ano dito sa ay, giatay. Hatcher ba? Nasaan ka na ne? Giatay ka. O, naka-live pa nga siya, si Rogin. Sinabihan mo ba si Rogin? Minisage mo siya, nag-comment ka sa ano niya. Comment ka sa ano niya sa live niya. Comment ka sis doon sa live niya, sabihin mo bawal ka mo yun. Wait, puntahan ko. Sige, puntahan mo si Rogin. Masisipa kami pareho. Di atay. Abo, si Lucy, thanks for coming. Si Lucy,
Nag-ano ako, nag-StreamYard para kako magsiakyat ang lahat, para masaya. Pero, hindi rin kami nakaano, hindi ko rin nagamit yung StreamYard ko. Ayaw mag-accept ng ano, ng guest. Ate Lucy from Abu, ano ta naka-live siya. Iyo nga ni, sabi ko kasi si Rogin, puntahan mo. Sabi ko sa kanya, kasi bawal yun eh. Marites talagang inisipin. Ay, gusto makipagkwentuhan sa atin. Eh, may live pa siya. Hindi niya maiwan yung live niya, may mga kumakanta pa. Tapos na kayo mulibog. Nag-ulay ka mulibog. Kaya pala nawara ka, giatay. Ano nangyari sa hagdan? Bayo nga nang nangyari sa hagdan. Ayaw nga mag-accept ng ano ko ba, ng itong StreamYard ko, inaano ko ba sa ano, sa guest, ayaw. Oh, nawawala siya, oh. Hindi ko alam. Cellphone ko na siguro may problema, kailangan ko sigurong i-reset. Kaso may mga ano pa ba ako, meron pa akong ubusin ko muna yung mga ano ko, yung mga nandiyan na mga videos ko na i-upload ko muna. Ano nangyari sa hagdan? Nabali. Nabali yung hagdan. 5 million in the house. Salamat po. Si Wings, ano pa si Wing? Busy pa, nasa work pa siya. Ate Lucy, from Sisi Rogin. Yatay na yan talaga. Ano nangyari ba? Dapat pala, hindi na ako naggamit ng hagdan news. Pero ang kinaganda nito, nalaman ko. Diba? Na-message mo si Rogin, nag-comment ka. Si Rogin, from si Lucy, salamat. Napadahom ko ni naman naka tiner sa harong. sabihin mo, tuminer ka na dyan sa harong mo, dahil ka magayong itaw. Sa pares ka mo, kaan masisipa ni Lulo. Buwanaan. Oo, inayos namin yung dapat namin ayusin. Di wow. Yatay. Sana all. Oo, nag-comment ako. Si Rogin, gusto niya siguro, gusto niya makisama dito. Hindi siya makatiis. Ang problema, hindi ninja yung gamit niya, yung main niya ang ginamit. Bumili ka na kasi ng bago, wala pa nga rin ang pambili. Wala pa akong pambili. Kasi, kinikwento ko yung mga nangyari makagabi. Di tawa ng tawa, no? Masaya ka ako dito. Kaya ayun, kahit may LS siya, gusto pumunta dito. Ganun din yun, kahit i-reset mo, babagal lalo mga apps yan. Ganun. Ang problema nito ng cellphone ko, may napindot to. Kasi dati naman mayroon siya eh. Kaya hindi ko alam kung paano ko gagawin. Kung ipapagawa ko ba or ano. Kung ipagawa mo siguro to matagal. Kaya need ko siguro talagang bumili. Abo, kaway ka dyan. Abo, wag ka raw kaway-kaway dyan. Mag-type ka, oy. Nang may mabasa ako. Parang matitino ang tao ngayon ah. Walang ano ngayon. Walang mga, ano ba tawag nun? Sino si Iper? Naliligaw sa inyo, hot chore ba?
O, ipakilala mo at sure ba si Iper? Sino daw ba si Iper? Sige atay kaabo. 4 million in the house. Salamat sa mga naka-BG dyan. Wala, hindi tayo makaakyat eh. Gusto nyo mag-ano na naman tayo? Gusto nyo mag-ano na lang tayo? Messenger. Para doon lahat tayo makaakyat. Sino si Iper? Hindi atay na yan. Puro tayo katarantaduhan na naman. Sisi Lucy. Parang nagugutom ako, sis. Parang ramdam ko yung ano ko, yung LS ko ngayon parang matino. Kung kailan hindi ko nilagyan ng ano ba yan, ng dikitan tayo. Hindi ba tapos si sis mo? Hindi pa sis. Umakyat nga nag-comment dito eh, kaya sinaalis nila si Roger kasi bawal nga, di ba? Nakakasarapan daw ng doon ng kanta. Eh dito wala eh, sabi ko magkanta dito wala eh. Walang ng hagdan sa ko live ko. Hindi ako makapagbaba ng hagdan. Hindi ko alam. Ayaw talaga. Hindi ko alam. Bakit ganon? Puro kaway ka na lang, Abo. Wala yung katim mo. Mukhang matitino kayo ngayon. Ang gaganda ng boses nung kumakanta doon sa kabila, no? Wala kasi kayong eh. Mag-ano tayo? Kaway-kaway ka lang dyan, Abo. 4 million in the house. Mag-ano nga tayo? Mag-ano lang tayo, Walang magulo ngayon, matitino lahat. Ano daw? Wala nga si Poki. Baka nasa ibang LS pa. Ano ba yun? Mag-ano tayo, Bakit wala kang hagdan ho? Sayang. Oo nga, sis Rogin, sayang nga. Kaya nga ako para ako makaakyat kayo ba? Pero wala naman nangyari, hindi naman kayo nakaakyat. Ayaw nang mag-accept ng cellphone ko, hindi ko alam. Magkanta na lang ako saglit. Magaganda singer doon dito, pang tapon.
Kung darating man ang isang araw, ika'y lilisan at di na matanaw. Titigil sa pag-ikot ng mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Kung ikaw ay magmahal na ng sito, tinan mo na wala na. Kailanman, kung sakali, titigil na nga ako, Giyatay. Kasi nakakainis, ayaw kasi mag-accept nito ng hagdan. Bakit? Giyatay ka mo. Dapat pala si Amo na lang pinalive ko. Pangkabaret talaga, host. Dapat ayusin mo harang mo para may pang-pin ka. Nakuha mo yung $10? Oo, nakuha ko na, sis. Nakakapag-pin naman ako, sis. Ito, nakakapag-pin naman ako dito sa isa kong cellphone. Ang problema nga lang, 'di ba, yung bago tayo mag-LS, 'di ba yung add more ba yun? Yung ano, yung more option na pipindutin na wala yun. Para doon sana yun para magkaroon ako ng ano, ng harang ba bago mag-start. Hindi ko alam, may napindot siguro. Kasi nandiyan man yun dati. Hindi ka man kakakuha sa palipad ng $10 dapat sa ads. Ganon nga, ganon. Ano gagawin ko, si Rogin? Hindi ko alam. Late ba ako? Oo, late nga ako. Sandali. Naglolo ko nga yung cellphone ko. Nasaan na? Tignan mo sa Google Ads mo, hindi sa YouTube Studio mo. Ay, ganun ba yon? Kasi ang ads ang magpapasahod sa'yo. Yun na nga, Sisi. Aayusin ko. Paano ko maaayos to? Hindi ko alam kung sa cellphone ko ba ang problema. O yan, nalulungkot na naman tuloy ako, Giatay. Daming problema nito, Sisi Rogin House. Lagas bulbul ko dito. Ay, Giatay. Ay. Ako nga hindi lang mulmul manipag, Giatay. Ano ba magandang gawin dito, Abo?
Puro LS nito ni host, puro problema. Kasi di lalabas pin mo pag walang ano nga gagawin ko? Ayusin ko bukas. Alam mo ba? Alam mo na, nakukonsumi, sa totoo lang, nakukonsumi na ako kaka-LS ko. Kasi 4 or 6 months daw, madidi mo kapag wala ka pin yung ang narinig ko. Long press mo. Ano nang ilo long press ka maray ni Doon ko nang nagagalit na yung mga akyat, gaya yung mga kasi itong cellphone na tayo makisama ba? Ayaw talaga, di atay man to. Nawawala yung ano niya, pag inano ko yung invite, nawawala siya, oh. Naku, si Sir Rogel, dinagdagan mo na problema na yun. Alam niyo ba, sa totoo lang, simula nang nawala yung ads ko, nalulungkot ako. Dinadaan ko na lang sa tawa kasi wala akong magawa. Hindi ko alam kung paano gagawin dito, buisit. Ayaw niya talaga maano. Di ba naano ko na yung ano, yung copy paste niya. Pag ano, bumabalik siya, ayaw niya mag-accept. Hindi ko alam problema nitong cellphone ko ba. Oh. Ay. Unti na yan, naganda tulo na sipon ko ba? Yatay na yan. Sisi Lilian, thanks for coming. Miguel Absat, Sisi Rogin, Sisi Hatchorba, Sisi Lucy, Sisi Abo. Sisi Abo, mega love shout out from Sisi Lilian. Yatay. Ay, Sisi Lilian, nagkakaproblema ba kami ngayon? Hindi kami masaya. Hindi katulad kagabi. Kagabi ang saya-saya ba? Sisi Abo, kamusta ka na? Area 69, Miguel love shout out from Abo. Ay, Diyos ko, Lord. Help me. Nag-ano pa ako, nag-StreamYard pa ako. Wala naman, useless naman yung StreamYard ko. Oy. Ano kaya pindutin ko kaya itong wait lang ha. Ano ko nga balik po. Ay. Ay. Hindi ka pa masaya niya. Ay, si Lilian, dinadaan ko na lang sa tawa na ano na ba ako ba? Kagabi ang saya-saya namin, ang dami namin tao kagabi. Ngayon nagkandamatay. Yatay.
Ayaw talaga, oh. Ano ba 'to nangyari talaga dito? Ayaw niya talaga. Ne, ano ba gagawin ko? Hindi ako makapagbaba ng hagdan ba? Ah. Di atay, tama yan. Idaan na lang sa tawa lahat ng problema. Daming problema ko sisi sa ano ko ba dito ba sa aking LS ba? Kanina pa sila nag-iintay ng ano ng hagdan, hindi ako makapagbaba ng hagdan. Ay, ayan na hagdan oh, nagbaba si Sisi. Hindi atay. Ay, Diyos ko Lord, puro tayo. Ayaw talaga, nakakainis lang to ba? Ayaw makisama. Hmm. Wala talaga, malungkot ako ngayon. Di atay. Dami mong problema nito talagang ano ko ba? Ano ba gagawin natin nito? Wala nangyari sa LS ko ngayon. Yung team ng ano, hindi kumpleto ngayon. Wala si Kuya Tel. Wala si Wings. Nagsusulo lang si Sisi Abo. Yatay. Kumain ka na lang. Kain na nga lang ako, Amo. Huwag mukbang ka na lang. Sisi Abo. From Sisi Lian. 7 million and a half. Ayan. Dami kong tawa. Yatay. Wala yung mga ano eh. Wala sila. Wala si Hayop. Wala si Titi. Ano ba yun? Yung kagabi? Ay, naku po, Diyos ko Lord. Wala tayong malilikitan na bago. Walang pumasok na mga ano, alien. Ang taba mo na, Ping. Mamantika ka dyan. Ay, muling, huwag ka dyan, Abo. May rambo ba naman eh. Si gusto ko nang bumitaw, wala din. Wala din siya. Ano, mautot ka nang na naman dyan. Ay, oo nga, ang lusog ko. Anong pataba ng pataba, oh. Lakit pati ng braso ko. Sisi Lucy! Sisi Lucy! Malungkot ako today. Dami na naman problema namin. Hindi atay. 7 million din daw. Salamat.
Yung host yung puro katarantaduhan ba? Oo, tumawa yung yumuyugyug, atay ka. Sisi Dai Loves, thanks for coming. Tamsak. Salamat sa patamsak, Sisi Koy. Masaya ka, kagabi kasi. Oo nga, di ba sabi mo Sisi Lucy, masaya ako kagabi. Kaya ngayon, sigurado hindi ako masaya. Grabe kasi si Abo, pati pagyugyug, napapansin mo. Ay, sinasabi ko sa'yo, Sisi Lilian, lahat sila nakikita nila sa akin. Tagala daw sa mega love shout out, Sisi Dai Love from Sisi Rogin. Ito yung gusto ko sa'yo, host. Kahit may problema. Cellphone tawa lang ng tawa. Matulog na kakatapos lang LS ni Sisi Isay. Ngayon lang Sisi natapos. Napadaan lang ako kanina nung nasa baba ako. Nag-ano din ako. Thumbs up. Salamat Sisi Koy. Pagpunta. Loko ka, Lilian, 69. Sisi Rogin, mega love shout out from Sisi Dai Loves. Hello, Bog. Bogs, ang dami kong problema, Bogs. Bogs, may jacket ka na, Bogs. Magandang gabi, Bogs. May ganyan ka, Bogs. Di pa ako. Bakit sa'yo, Dai Loves? Hi, Loweng. Ito na, nakukumpleto na yung Team Libog. Kuya Ted na lang ang kulang, yata. Welcome, Sisi. Good morning. Good night, everyone. Salamat, Sisi Dai Loves. Mega love shout out po sa lahat from Wings. Order ka ng tapos kumbat. Bogs, ano siya? Hindi ko siya nalalagyan ng ng harang. Di ba yung pag pinindot ko yung cellphone ko, dati meron yun yung more option, nawala yung more option. Alam ko na, problema mo. tapos ngayon sa Hatsure ba masakat? Dahil makasakat, talay ko na kababa ng hagdan. Ay, buwana. Nakakauruyot na naman. Tigaagi ko sa kakangkakan magay na yung sa kuyang, sa kuyang LS. Hi, host! World tour, salamat. Ay, thanks for coming pala. Mega love shout out, Rogin, from Bogs. Yan pa naman ang hanap ko, Hatsure ba? Ano ba hanap mo? Abo. Mega love shout out, World Store from Sisi Rogin. Bro, Abo. World Store, mega love shout out from Hatsure ba? Rogin, pakaway-kaway na lang pakaway-kaway na lang si Wings. 9 million in the house. Thanks for coming. Dumaan ka sa StreamYard. Iyo, nag-agi ko sa StreamYard. Huwag ka mag-alala, malusog din amo. Mag-love shout out Kuya Wings from Rogin. Nasa laptop ka, Manay. Mayo man kong laptop, Loy. Cellphone sa langani. Tang cellphone ko nga ni, sige para utraot. Mayo kong laptop. Puro sarap mi cellphone. Yung yugyug peng. Ano bang yugyug? Yatay ka abo. Lit ang basa ng nya, Bogs. Lit ba sobra? Bogs, Baron, mega love shout out from Wings. Wala akong laptop. 9 million in the house. Salamat po. Sisi Lilian, salamat. Late ka magbasa, 30 seconds. Yan pala nakikita ko dito ba, oh. Namatay na nga ang cellphone ko. Magduman ka sa StreamYard tapos
tapos invite, copy mo ang link, paste mo sa iyon na nga ni Noy. Iyon na nga ni, nagduman na nga ni ko. Kundi dahil talaga, pag utong nagluwas na sukapi dyan ho, naghahali tulos, nawawara siya. Pinaigdi ko na nga ni si Iper. Ilapod ko na dahil talaga, nawawara siya, dahil ko aram sa cellphone ko. Ano ba yan, Abo? Tagal ng message natin mabasa. Dahil nga ni, mga copy, yung link, Bogs. Oo nga, hindi nga siya makapi. Nag-make up pa talaga si Hatchor ba? Makaakyat lang. Pero sayang lang yung ano niya ba? Kasi hindi sila makaakyat. Pasensya kayo, magkapatid. Malabo na mata ng lola mo. Ano late ang basa? Uragon na LSD. Kaway na lang ang dapat. Sobra ba late? Sobra ba late ang basa ko? Ano ba yan? Paulit-ulit ang basa. Dapat talaga problema ng cellphone ko, boy. Ano ba nangyari sa LS ko? Nagsasakit. Nagkukunog lamang sa kuyang halunan. Oragon, di man maintindihan. Out na muna ako, sis. May pasok na alaga ko bukas. Need ko gising maaga ng mga 5 AM. Sige, sisi. Salamat sa pagpunta. Malawag ako sa StreamYard mo. Sige, Bogs. Sige, Bogs, salamat. Para makasarakat sila. Magsakat ka man sa magkanta ka. Tapos ikaw na magbaba ka link. Malawag na si ay papasok daw, Hatcher ba si si Bogs. I-try na, baka makapasok ba kayo ba? 7 millions in the house. Lilian, good night from Abu. Tingnan mo, cellphone ko, nagdalawa-dalawa na, oh. Yung isa hindi kumikilos, yung isa nagsasalita. Kita niyo ebidensya? Kawawa naman si host. Sino ba may dyan? Sino ba may extra phone dyan? Please, pakipalipad naman. Yatay. Uy, mag-type kayo. Wala akong nababasa dito. Baka sabihin nyo na naman late ako. Walang dumarating. Rabag mo. Nahiling mo na. Nahiling mo ebidensya. Oh, namatay na naman, oh. Giyatay. Paano? Tago. At ako na isa na ako mauli, mabakal ko. Kundi mauli sa nakaya ko. Di ba, need ko ng nagduruhan ako. Hello, Bogs. Sa Bata House, madami cellphone doon. Ayan na bahay, oh, akyat na daw kayo. Bogs, kanta ka, Bogs. Sa Bata House, madami cellphone doon. Ayan na bahay, oh, akyat na daw kayo. Bogs, kanta ka, Bogs. Nadadangog ka ba galigdi, oh? Kaya nga ne, ano taarog kaan? Nadam ko nga ne. Duwa kayang gamit kong laptop. Sana all, duwa ang laptop pa hagad ng saro. Sa sa alaga ko, pixobli ko, tanganin
Ang sarap pang ano, pang ayuda, ang sarap pang ano. Host, plus mo na yan. Kasi bili ka ng Bababa na bago. ako. Oo nga eh. Sige, salamat. Magkanta ka muna. Mababa ka tulos. Makanta Magkanta ko? ka lamang. Iyo, dawa mga 2 3 buanaan. Magsarakat na ka mo. May sampuluan. Picture mo pati yan, pati ako sa ano mo. Picture ko pati gawit, no? Ayun, account mo ang nilaog ko. Ay, ikaw bagang nag-anong gisigdiho, Account mo yun eh. may nakapul. Oh, ika yan. May akyat na kayo, ayan na, oh. Naglaog lang ako. Oo nga. Hatchor ba, Wings? Si Rogin, akyat na kayo, ayan na yung hagdan. Kaya tumakanta lugod ako ng mga sarap may kabanga. Dami naka-live eh. Masabihan si Jennifer, magaya man ibog nagkanta ka nga kay Manay Ping sa kuya day ka nagkanta. Day ka nagkanta naman. Eta, buwan nga iper naglaog igdiho nahiling na nakalag siya. Buanaan. Ayan na si Hatchor ba. Si Rogin, Wings. Abo akyat kayo. Tingnan mo. Then ako mapahiling ta, naka-brief lang ako. Ay, Ragon Delikado yan pa naman si ba. Magpahiling ka, Hatchor Sige ba? na, pahiling ko na, Bugs. Bugs, magpahiling ka lamang, Bugs. Dain na. Dahil na nga. May hagdan na dyan, mag-akyat na kayo ba? Habang binaba ni Bugs. Sana ko akyat po sa lumon. Atay. Kadakol problema ka sa kuyang ano. Magsabi ka, Bugs, kumakanta ka na, tama, ano kami ha? Ma-mute. Magdirirong ka mo. Kaya, okay na? May music Yan lang maluway. Ha? Maluway, kusog mong diit. Maluway, pagdangog ko. Sound. O, yan. Okay na. Sige lang, irestoryahan lang ako. Hindi pa man ako mahanap pa ako ng sa kuyang kantaon. Magkanta ka. Hatchor ba, garuturog ka man dyan. Buanaan. May namati si Manay. Ano na, mate? Baka iudo sa naan. Tigpiste. Muta na wala na lugod. Nagluya na naman ganang ano niya, net. Ang net ang maluya. Maluya ang net. Kanta ka na, Bugs. Bata mahanap kita ng... So, ano yan? So, mga pandiurag na kanta. Anong klaseng pandiuragan? Anong pandiuragan? Dawa so mga si Anoy, mas magagayang magaso mga kantakan li Anoy. Kaya, di ba? Kung mga kapanahunan, dahil ka mananawa. Accept daw si Chorba. Bugs.
Ay, Oragon eh. Pagal yan. Pagal kang anong ini. Kaya Dapat kulog sa payo may ko. sekretary. I-hard na nga nila akong sekretary. Tanganing ano. Para problema. Pagka mo nagra-live, o Bog, malive ako. Kaya, Mga sekretary oo, nindo. abisuhan tulos. Pag ako, matik na yan, Bogs, ma-live ko, Bogs. O, gamit ko, StreamYard, aka nang bahala dyan. Ang sakit pala na, no, Bog? Hindi, sa phone pa lang. Siyempre, primero pa lang kamo. Pag na, ano na nindo, gamay na nindo, easy na yan. Sabi ni Sa Wins, phone. Hatchor ba? Banatin na. Ay, ano man banatan ko dito? Wala ko sa condition, Wins. Walang practice ba? Ako nga, lawal. Kung ano aram ko anong kantaon ko, mag-request nga ni kamo. Ano daan, ikang taon na eh. Utong, maisip kita ha. Ano maging Ano kanta? yan? So, Request ka mo dyan mga tugang. Gabos ba yan Bicolano? Ano mag- Bicolana? Sa baba? Wings, mag-request kayo. Request kayo kung ano gusto nyo kanta. At sure ba, kumatag na kayo. Kapayapaan. Kapayapaan daw. Hindi. Yung mga Bogs, mga 80s Bogs. Di ko aram. Oh, sabi ko sa imo, Bob, kung mga arugang kanta, tamagarayon. Mga 80s. 80s na disco? Iyo, ano ka manok, Love song. Hatchor bata, kaipuhan pa i-condition. Iyo, matik na yan, Wins. Pighayop pa ng pigpausukan. Pigpausukan mo na. Pigpausukan mo na ako bago minakanta. Kapag mayong Kamusta ka, usok, aking mayong mahal? kanta. Request Oh, ni mabuti Wings. naman. Mabuti aking naman mahal? ako, Sino yan? Wins. Freddy Aguilar. Pwede, Aguilar, ah? Eh, da. Iyo, Kayang, aram ko na. Maurag. Wins, kamusta ka aking mahal? Okay naman ako, mahal. Malakas pa rin. Kasi mag-upaan, Wings, nagayo ka. Ay, kasi mag-upaan. Sige, harap niya. No, may sure ba? May music? Igang music? Igwa. Kumusta aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakaraos din. Mga gabi mapanglaway, dinadaan sa awitin, nalulungkot kong damdamin, naaalala na rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaking mata,
Salamat. Ayan, maraming salamat sa Wow, mga ang galing-galing naman. Maraming salamat sa Yatay, nagdudubli-bukid ko ba? Nagdodoble na, no? Ano daw? Ano ba yung isa? Ano ba yung isang request? Resibihon mo Paminsan-minsan. tabi. Resibihon mo tabi, Pogs. Ang sarong pedasong siopaw na may laag ning ikos. Sige. Paminsan-minsan da, Bogs. Bogs, ririri da so ano mo da, so cupcake da sa gasarungkok. Amateur. So ano yung pang ano na, pa-premium. Iyo baga. Ano yung Congratulations, Paisan.
Duman baga sa Sarong tuya pag buti ng araw ka. Royal. Oo, sarong buti ni Royal. Itong sadit pa. Tapos sarong Pa. siopaw. Ay, Jesus. Tapos kanta mo pang Celine Dion. Jesus, gano'n. Litid-litid sa imong ugat. Sarungkog lang ang Tapos, katawan. tapos sarong siopaw, sarong kuksa na. Tapos daog ka pa, di ka pa nanalo. Ay, Jesus. Ayan. Ay, uragon. Sige, tanong ilalim. Ayan, bagong isa na namang makaluha pero di nakakasawang pagdangugon. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Basta't mo't makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit at sabihin sa'yo ang laman ng dibdib? Na mahal kita at wala nang iba. Basta't mo't makikita sa aking mga mata. Di na kailangan ako ay tanungin. Di na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita ang ating damdamin. Resibihon mo tabi ang sarong patos na tango sa set mo. Maraming salamat. Ayan, first prize na yan. O yung mga nandiyan sa baba, huwag kayong patawa-tawa, magpalipad naman kayo. Palipad, magpakulay. Di na kailangan ako ay tanungin. Di na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Basta't mo't makikita sa aking mga mata. Pagugumpay natin. Basta't mo't makikita, halipang ibarangay kapitan, mga mata. Basta't mo't makikita sa aking mga mata. Ayan. Bog! Paminsan-minsan. Bog! Makanta na yan. Mapalupad ang piso, pamasahe pa dyan pa uli. Madali talang ipalupad ang piso na. Tis for coming. Puerto Pero.
Salamat sa Mabilis pagpunta niya. Mabilis ipalipad yung piso na. Ano daw talaga ng panahon, litid-litid na talaga ang ano mo kakakanta, tapos inom sa na soft drinks sana, buwan na, lugi ka pa sa pamasahe. Tapos Grabe man dayo talaga pa, ang panahon, dayo hali pa ning katanduanes. Tapos Oo. napunta na sa may Lagunoy. Abunado pa kita. Pamasahe. Pamasahe ning Abonado mo ni pamasahe. 50 May pagugop, ma'am. 50. May pagugumam bagang 20. Pwede ang dara-dara sa nasa sarong sopot sa nang itong hinagada na isira. Sarong gugum-gugum na ito baga. Dapat ko Tapos Menudo. subado mo pa, inarkila mo pa na Narkilahan mo Sinunod. pa. Pultot. Hiinta. Ayan. So, Super thanks for salamat sa patamsa. Initabi ang request ni Manoy Wins. Hindi ko pa nakanta pero maganda yata ito eh. Madahuman. Makusog ang music. Okay lang. Kusog-kusugan mo diin, magayon Ayan. Paminsan-minsan naaalala pa rin kita. Kahit ngayon mayroong nagmamahal na ngang iba. Tuwing may isip itong damdamin, nagbabalik. At para bang nariyan ka pa sa aking tabi. Muling nadarama ang yakap mo, natitikmang muli ang halik mo, naririnig sinusumpang ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik. At aminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hiniling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Paminsan-minsan tinititigan ang larawan mo. Unti-unti pumapatak ang luha ko. Pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang. Kaya ikaw nasa akin
pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Ayan. Salamat. Salamat na po. Ano pa? Ano ang matatanggap? Huwag mo sabihin, saro na naman ako. May mabasok kita ka. Hoy, magtaram ka dyan, Aksurma. Mabuti kita ng coke na. Buti. Garo na wala na naman si Churma. Buwanaan. Nag-request baga, ano? Jesus, parang nag-ihi ko. Grabe naman. O, sabi ko, nag-ihi na naman. Buwana. Papagbos. Di po talagang duray mo eh. Tuwing ilis na lang araw ka, nawawara ka sa maihe. Ano yan, Bogs? Aram mo yan, Bogs? Larawag ko pa. Ayoko na. Mataas bagaan, pero subukan natin. Maganda Yeah, yung this- subukan mo Iyo, para challenge. dalihas na. Berahis ng berahis. Try ka naman. Habang may time pa. Mga 2 kanta pa, mababa na ko. At ako'y may apodan. Okay. Sa isang narawang kupas ay aking nasilayang muli ang aking lumipas. Kung may babalik ko lamang panahoran ng oras, hindi sana lungkot at pagsisisi ang dinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, iwan ko, ikaw ba'y ba nabuhat nang tayo'y magkalayo? Kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya, at ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na, isa itong yaman ang puso ko, makulay na yugo ng buhay ko, bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang hubad. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato.
Kalarawang kahit lupas na, ang yaman ng puso ko. Makulay na yung tunang buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kapal. Salamat sa'yo. Oh, di ba? Karaos din. Maganda talagang sinusubukan. Ano ang pasunod-pasunod ibos na may kape? Ayaw na. Pamahaw na ang tapos na so karantahan. Pamahaw. Binanban. Binanban. Nakalatik. Binanban tapos ano, dutlutan mo sa Latik. dinailan. Aha. Dutlutan mo sa dinailan. Jesus, ano na namin kaan? Ano namin ragonan? Ang dinailan sa natong sa naman iyan. Bakit pigisa lang? Ang dinailan ba kung pigisaan sa kamatis? Iyo, pwede man, pero mas masiram sa natong pig salak sa natong ta Jesus pagka natok. Panggisa? Hindi, sa natong ba, paggutaan. So kung ang dinailan, so garong ano yan, mabata yan. Iyo, Garong, baka baga siyang mabata. ay ba? Iyo na ang parang, Ang dinailan? Ano siya yung subilog, bagoong, Bilog garo ka? bagoong, oho, nabilog. Na garong bilog siyang ang amoy bagoong. Oho, amoy bagoong. Bagoong nga na gayon talaga. pero pagkasiram ano? Jesus, pagkasira. Garo mas na. Jesus. Ayaw. Pwede pa pala kayo. Pwede pa mga 2 minutes tayo pa dasal. Ayun na, Bobs. Kantayin na, Bobs. Hindi ko makakanta talaga ang buhok ko. Ano pang mga... Sa kanakulan ng kanta, dahil ka nang naisipan ng ikanta, Bobs. Ay, urago na. Okay, ito may nagre-request. Nandere-request. Pati ako mayo Ako man na. ma-request. Ako nang para kanta. Ako pag irarimahan ako kanta. Dapat ka wala kanta. Oo, ilan. Hina, dahil na para hinakit. Sa imo na gani. Wag. Mahinakit sa yung sa tao. Ay ka nagkantaluhan. Yung anay. Hali na ako duman. Yun yung mga pambato yan. Yun ang dapat tawanin karungkok. You're a woman, you're every breath I take. Mga taga-Ilawodo nagkakanta yun eh. You're my world, you're every move I make. Other eyes see the stars up in the skies, but who made they shine within your eyes as the streets reach for the sun above. So my arms reach out to you, my love, with your hand resting in mine. I feel the power so divine. You're my world, you are my night and day. You're my world, you're every prayer
with your head resting in mine. I feel the power so divine. You're my one, you're my night and day. You're my one, everything I pray. If our love seems to be, then it's the end of my world, end of my world, end of my world. For yan. Tanggapon mo taboy ang sarong Yan, taga pong sarong Canada. Pepsi na may kaibahan ng luwang sugok. Duwang sugok na nilanta. Bako sa pranito sa nagsugok. Pababa ng pababa ang premyo ah. Sunod ka naman yun. May ilan mo dyan nagpapakulay. Kaya. Ano ng klase ng LS na yan? Yan naman. Bigla sa tayo manar sorol pot. Dahil lamang pakulay. Dahil kong pakulay. Pasarap ka. Unchanged melody. Try naman sa Stay beside me. See, you'll never leave me. How I love you, how I love you. How I need you, please believe me. In your arms I found my heaven. In your lips I done the part. You more than your love is all I need in my world. The tender kisses played in my world. How could I ever live without you? You won't know my hearts belong to you, so take it and promise me you'll never break it. See you stay here in my arms. Stay beside me, stay beside me. See you'll never leave me. How I love you, how I love you. How I need you, please believe me. In your arms I found my heaven. In your lips I done the part. You know your love is all I need in my world. The tender kisses played in my world. How could I ever live without you? Il mondo, my heart belongs to you to take it and promise me you'll never break it. See you'll stay here in my arms, here in my
Paborito yun ng tatay ko. Tatay ko, ang lahi namin house, Lagunoy, mga mga pante. Pante ang lahi. Lahat ka mga pante. Pante mamagakme. Pante. San Francisco? San Francisco. May panty pa ka dyan. Ayan. Santa Maria may pante. Gusto namin dong Sa San Sigua. si Os may pante, si Co-host Hacho may pante. So kung bisita niyo ang Biron, may Biron diyan sa May Laguna. biron. May biron. Parahilot. Iyo, Santa Maria. Pinsan may Santa Maria bagaan. may biro. Ay, Ano Pinsan may may biro? bagaan. lulahon ko baga yan. Ay, dilbal yung Lula baga ko mo? nag-aagom ka. Iyo, si may Lola Biron. Dilbal yung baga. Bakit dilbal yung nag-aagom dyan? Kay may biron. Iyo. Oo. Sa kata dilbal yung ikaw. Lulahon mo. Iyo. Oh, diloloho. Wala mo pala may biro. Jesus, Yeah. magpirinsan palan kita, Bog. Pinsan ng kanlulo ko. Magpirinsan palan kita, Bog. Kaya pala magkaroon na yan ang bota. Oo, dilbali ko. Dilbali ko eh. Iyo. Kaya pala Lolo ko yan si may biron. Ang tugang ko yan dyan sa may Saripongpong ba yun? Laguna yun? Iya. Sarpongpong. Oo. Oo. Iya. May tugang Sabi ko sa dyan. Oh, iya. Mga Bilya Flor pa yung Villa Flores. mga Bilya Flor. Villa Flor. Buena Flor. Ay, Jesus. Harari naman ka marites. Libran. Iyo ganyan. Basta iyo na to. Sa'yo na to. Buena Flor. Iyo, gano'n rin sa may simba. Iyo, grabe abo ko. Buwan na ang pag-inom kang bulong. Ota. Tayo manahalik ang bulong. Ang health insurance niyo dyan, bayad? Iyo. Pero pag Libre man ko kundi. gagamit din do, pero nagpapacheck up ka mo. Papacheck up. Gagamit din do, to sayang libre man Magpa-check up ka na. Napacheck up ka. Dapat every 6 months. Din araman ko silang ko, bulay na eh. Ay, po, ana. Kaya nga, mapacheck up ka nga maraman mo. Maghihigang kumbaga, ang pag-check up kaya, pag mapacheck up ka, duman ka lang sa doktor, sabihan mo paano ka lang, blood test, yung blood chem mo, blood chemistry yun. Mahiling mo dyan kung sobra ka sa cholesterol, kung mataas ang creatinine mo, yung sa kidney. Yan, mahiling mo dyan kung kulang ka sa mga vitamina. Kulang talaga kung sa vitamina 2 taon nang andaing vitamina. Tapos, ibang vitamina. Iba na lang ang nagsabi ka mo. Iba mo nito, nagtotopsik itong vitamina nito. Tamdal na arulay, ibahaning ka mo. Yeah. Ay, dada. Blood chemistry. Hindi kaya alaga Iya. every 6 months kami obligado kaming dahil man obligado kumbaga tuod na kami digdi na automatic kaya sa may sa health insurance may online may malawag duman o may schedule ka ng blood test. Yan hilingon ando man pag may na iling sindang medyo mataas mabawas ka ng araw kayo na pag mga taas ngayang triglyceride mo mabawas ka ng maluto ng carbohydrates. Mamimintin Pag mayo dyan yung limit, bawas lalaki, maya. Bawas lalaki, maya. Bawas lalaki. Lalaki. Subas naman, Bogs. Mabubuha ka dyan, Bogs, sa kaulay mo, Bogs. Magaling nga yung mga green joke.
Mayo si Puki ko dahil naglaog. Tas bangge, grabe pang ngirit-ngirit mi Bogs. Kada ako nagralaog sa LS ko, puro mga kabuahan, ang mga pangaran. Mm. Kauyit. Hinabogs, kantain na Bogs. Ma- So, lagi mo aram mo lang tong ano. Unchanged Melody. O kaya Boulevard. May apo din pala si Bogs. Okay na. Tapos na. Ako pati Bababa mababa na. nabat ko. Okay na. Mababa na pati ko. Baka maapod ang agom. Ayaw. Remate ah. Oras may kaya ning ano ning pag-upload ta. Kaya, okay na, sige na. Tama baraba na makme. Sa Ayun. masupog maano so agumong sabi ko kan sa ingkana ng baye. Buhanaan. Makanta pa nga ni Sandoa. O makanta pandawa. Aram niya Iya. sa white kaya. Ayaw. Wow. Yes. Lasso na yan, lasso. Laso. Oh, I don't know why you said goodbye. Just let me know you didn't go forever, my love. Please tell me why you make me cry. I beg you, please, I know my name, if that's what you want me to. Never knew that it would go so far when you let me on that boulevard. Come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Just one more chance, another day, and let me feel this real that I've been losing you. The sun will rise within your eyes. Come back to me and we will be happy together. Never knew that it would go so far when you left me on that boulevard. Come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Maybe today I'll make you stay. I'll wipe just for a smile and love together. For I will show a place I know and took you where we could be happy to forever. Never know that it would go so far when you left me on that boulevard. Come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Never knew that it would go so far when you left me on that boulevard. Come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Ayan. Ayan, tapos na pang orotikan. Welcome to Test Trail, Tapos na. a comprehensive
Ayan, ako yung mapaaram na sa sunod naman. Mga Yo, manays. thank you. Thank you, Bog. Salamat, Manay Chorpa at Manay Ping. May ko na sabi ni mo. Ha? Maluya boses mo. Maluya? Iyo, like kung gano'n nadadangaw. Ayan. Mustik sabi mo? Yan ko, ayan, tapos ng orotikan. Sa sunod naman. Ayan, pag kamanay ping i-message sa mga kota nga ning kunday mo mababa. Ayan, araw bang pigigibo ni Jennifer. Bigla na lang Ay, sa iyo talaga problema ko. voice. Gayon. Tagutan mo nga na iyan. Sa cellphone. Pag araw ka na nagla-live ka, pon talaga may laptop ka. Okay, bumakal ka ng laptop. Ayan o, inaayos ko na laptop ni Manay Chorba. Ay, Wow. nagpinding baga. Nagpinding. Ano yung nagpending? Maluya so, siguro. Enter. Pero, gabos nagpending ka, boss? Daima. Susaro. May saro dyan na, itong cumulated. Iyo, Patapusin ilibs mo na yan. to. Iyo, patapusin mo muna yan. Pag natapos yan, automatic yan, gabos ng diretsyo na update. Iyo, sa akin. Iyo. O, paano? Sige. Bogs. Ang muya ko, yung bagang bago ko magpuon kang live ko, may commercial. Mayong tigaharan na bang May commercial pa dahil man naka-on ang Dahil nga nita, di ba may ipindot ibig sa cellphone na hultong more option, nawara to. Dahil man, yaong baga, okay mong bagang channel mo, pig-check ko baga. Dahil mo lang Kaya na-open nga dollar sign. Yung Pig-open nga dollar sign na yan. Ilisen ko sa imong pag-ano Pag ma-live ka, o kaya pwede ako ang mag-set up ng live mo, tapos automatic na yan, naka-open ng monetization ka yan. So, pag log mo dyan, ma-enter, studio ka na lang. Ay, pag pigigibog kay Jennifer. Ako nang set up, tayo ang magalig ng mga account nila sa saro kong laptop. Pag nag-log ako nakalog ako sa StreamYard mo, pwede na ako mag-set up ka para sa live, para sa aga, sa imo. O sa aga, otro aga daw, pirang live rig dang i-set up mo. Pag log mo ng StreamYard, ka na lang, enter studio ka na lang. Kung halimbawa utong sa nasa YT sa naman sa StreamYard, maano mo to? Iyo, kundi dahil man tayo mo makakasakat. Sulo-sulo paano kung may gustong magkaranta sa baba na gusto mag-join sa imo? Mas maging talaga yung may StreamYard. Sige, sabihin ko na. Basta sa aga, maano ko, kung andaw mo. Iyo, sabihin mo sa kuya, sarong oras man lang ang diferensya dyan sa indo, tapos tigdi. So kung halimbawa ma-live ka rin alas 8, o isit up ko na digdi sa kuya ning alas 7, tanganin pag-log mo dyan sa StreamYard mo, hindi ka na ma-sit up, automatic na ma-enter studio ka na lang, live ka na, tapos ma-enter, ka na lang live. Sige. Naghali na strong baba. Ano na naman ito, nahulog. Iyo, Manay, sige na. Nahulog. Sige, salamat po. Salamat. Ayo, tabi. Bye. Mamisis ako sa iyo. Salamat. Salamat po sa lahat, guys. Thank you. Bye-bye.